Katulis oh. Yung tama na yung pulley. Kailangan na palitan. So sa belt, okay pa naman. Naku, ito kailangan na ito palitan. So, good day sa inyo mga katulis. So, another content na naman tayo. So, wala naman tayong papalitan ngayon sa Honda Click natin kasi nandun siya. So, dito tayo ngayon magtutuon ng pansin sa aming Honda Beat. So, magkakaroon lang tayo dito ng konting check-up. So, maglilinis tayo ng CVT. Check natin air filter. So, yun yung mga gagawin natin ngayon. Alright, let's go. So yun mga katulis, sinugasan ko na siya ng bahagya. Hindi naman totally wash para lang malinis ng tignan. So bago natin simulan, if you are new to my YouTube channel, please like, comment, and subscribe. Pindutin mo na rin yung bell button para updated ka once na may bago tayong upload. So ang mangyayari dito is check up lang. So open na natin yung, tanggalin na natin itong mga nut. Ang dumi, di ba? So mga katulis, tinanggal na din natin yung air filter niya, no? So kakapalit lang pala ni mama ng air filter. So green na green pa, oh. Ano, brand new pa, sir. Pero yung dumi, grabe. So ito ang lilinisin natin ngayon, tsaka yung cover niya. Ito. So ito yung ating tawag dito, socket na bala, 19mm tsaka 22. Heavy duty yan mga katulis. Ang dami nagtatanong para daw hindi matigas yung ano eh. Parang hindi daw matigas yung socket wrench natin. Yan, sa ano yan, heavy duty. Yan. Yung clutch asi niya, kailangan nililisin. Bushing. Maluwag na lahat ng slider piece, kailangan na palitan. Yan mga katulis, tignan nyo, oh. Grabe yung alikabok, oh. Ayun, oh. Lalangit-ngit sa loob eh. Ayan, kitang kita yung dumi, oh. Linisin natin yan mamaya. Tapos ito naman yung loob mismo. Parang may tagas na oil seal, oh. May tagas na ito yung oil seal na ito mga katulis. Ano na siya eh. Ayun, oh, may grasa-grasa na. Kailangan na natin talaga linisin.
So ayun mga katalista, nalinis na natin. Ito pa lang. Hindi naman masyadong naano, pero natanggal naman yung germs niya. Hindi kagaya kanina, di ba? Tingnan mo, grabe yung ano. Pero ito, ayan, ito oil seal, kailangan na palitan to. So hindi natin gagalawin yan dahil hindi pa tayo expert sa mga ganyan. So ayun, linisin na natin tong CVT set niya ngayon. So sa belt, okay pa naman. O sa bola, ito. Yan yung dumi buo-buo. Nako. Ito, kailangan na ito palitan. Grabe oh. Wala na. Slider piece, kailangan na din magpalit ni mama. Ayan, sobrang luwag na. So habang nililinis ko siya, may napansin ako bigla. Ayan o. May bangas na yung ngipin ng ano, pulley. Ayan, may tama na din. Katulis o. May tama na yung pulley. Kailangan na palitan. $40K na pala yung Odo, kailangan nyo na magpalit ng spark plug. 200 lang yun sa Honda. Ano kaya ito mga bagay? Bakit nakitama? Years later. Sa mga katulis ay hindi ko na binidyoan lahat no kasi medyo matagal pa. So nakabit na natin. So ngayon ay kakabit na natin siya ngayon dito sa is natin. Tapos next na natin tong air filter. So let's go.
So, nakabit na natin yung CVT natin. Ayan. Let's go. So ayun mga katalis, tapos na tayo mag-vlog ano. So hanggang dito na lang ang ating vlog for today. So wala naman masyadong ganap, wala naman tayong pinalitan na bago. Nag-checking lang tayo ng paggilid ng motor ni Mama, which is si Honda Beat natin. So nakita nyo naman, dami kailangan palitan, kailangan palitan ng bola, ng slider piece, tapos yung pulley niya pa. Yun ang pinakamalala parang mayroon na siyang bungi, parang may damage na siya. So, kailangan na rin yung palitan. So, update ko na lang kayo din sa motor namin, si Honda Beat. So, baka may naghanap dyan kay Clicky. Ayan. Baka may naghanap kay Clicky. Wala pa tayong binabago dyan bukod dito sa tip ng pipe. Kinulayan natin ang block. Ayan o. Madumi lang. Ayan mga tulis, please like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka once na may bago tayo upload. Alright, katulis out. Bye!